Hey guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, Karia. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gamitin itong sewing machine ko. Okay, this is my sewing machine. This is a Brother J820 unit. So first, ang gagawin natin is dito sa side ng aking portable sewing machine is meron tayong on-off tsaka yung flag ng ating foot pedal. So this is my foot pedal. Yung ilalagay natin, ipa-flag natin doon. And then ito yung kanyang saksakan. So kailangan ng adapter for this saksakan naman. And then so ikakabitan natin yung ating pedal, foot pedal. As you can see, may paa yung kanya para hindi slippery yung ating foot pedal. So ilalagay na natin. So anyway, medyo mahaba tong video na to. So sana ay tapusin niyo yung video na to. So una natin gagawin is tuturuan ko kayo kung paano mag-winding ng thread or ng sinulid. So magta-transfer tayo ng sinulid sa bobbin. So makikita nyo naman guys, meron siyang guideline. Itong picture na to, ito is for winding or for winder. Tapos dyan natin iikot yung ating thread. So, susundan nyo lang yung gagawin ko guys. If ganito yung unit ng inyong portable sewing machine, so, sundan nyo lang yung aking gagawin. So, for sa winding natin, kailangan natin ng bobbin at saka ng sinulid. Any kind of sinulid naman. So, as you can see, malaki yung aking sinulid. Tapos, kukunin natin yung thread, yung sinulid, and then kukuha din tayo ng bobbin, then i-hook natin dyan yung sinulid, then ipapaikot natin yung ating sinulid. Ganyan siya guys. Makikita nyo naman sa picture kung paano yung sinulid na inano niya, kasi yun yung guideline kung paano tayo mag-winding ng sinulid. And then, kukunin na natin yung ating bobbin. Tapos, sa bobbin guys, may dalawang butas. So, yung circle, yung hole, yung na-circle, yung paglalagyan natin ng sinulid. By the way, kahit anong side, kasi parehas lang sila na may hole. Then, next naman is ilalagay natin dyan sa winding. Dyan. Yan, ilalagay natin. And then, may maririnig kayong tunog. Tapos, ipupush natin. Yan. Uulitin ko guys. Yun yung maririnig yung tunog kung okay na tayo winding ng ating threads. Tapos i-on lang natin yung ating portable sewing machine. Makikita natin pag naka-on na yung ating sewing machine, mag-on din yung LED light niya. And then next, okay na tayo mag-winding ng sinulid. Then i-press lang natin yung ating foot pedal, and then ready to winder. Ayan, nag-winding na yung ating sinulid. Then, hawakan lang natin yung sinulid. Tapos, pag meron ng konti na wind ng sinulid, kakat lang natin yung dulo ng sinulid. So, okay na yan. Ayan guys, maririnig nyo. Ganyan kaingay pag nag-winding ako. So, para sa naman, dapat 3/4 lang yung ita-transfer natin na sinulid. Then, okay na to guys.
Next naman natin na gagawin yung paano maglagay ng thread. Ayan, ito naman yung drawing na susundan natin. So, first is tatanggalin lang natin yung ating sinulid dun sa may bilog na yun. And then guys, i-hook ulit natin doon sa part na yan. Next, ito, ilalagay lang natin dyan. Padadaanan lang natin siya dyan. Tapos, mag-U-turn lang tayo. Tapos, nakikita nyo yung bakal na yan. Dyan natin i-hook yung ating thread. Ayan. Yan yung ating wheel. So, para malalaman natin kung nakataas yung metal na yon, ayan, ile-level lang natin yung line, yung dalawang line. Then, ayan, pag iikot natin yung ating wheel, gagalaw yung bakal na yan. So, dyan din natin i-hook yung ating thread. So, sa paglalagay ng ating thread, dapat nakataas siya para hindi siya matanggal. Then, parang mag-U lang tayo. Mag-U. Tapos, ilalagay natin dyan. Tapos, ilalagay natin, i-hook natin siya, tapos pababa. Ganun lang guys, kung paano maglagay ng thread sa aking portable sewing machine. So, if ever na ganito rin yung sewing machine nyo, much better to watch this hanggang dulo. Then, uulitin ko yung paglalagay. Ayan guys, lalagay lang natin, tapos pababa, tapos pataas, and then i-hook natin, then ibababa natin yung thread. Ipo-focus ko ng konti para makita nyo. I will try my best. Ayan. Okay guys. Ayan, makikita nyo na nakahook na yung ating thread. Ayan siya, ganyan. Ganyan po siya guys. Then, pababa lang. Then, next naman, kung paano natin ilalagay yung thread sa ating needle. Ayan, nakaganyan siya. Nakahook siya. And then, ito yung part ng ating paglalagay sa ating needle. Ilalagay lang natin yung thread dyan. Ihuhook lang din natin siya. Ganyan. Ulitin ko. Yung part na yan, ihuhook natin siya dyan sa may bakal na yan. Anyway, iba-iba naman yung sewing machine kung paano nila ilalagay yung ating sinulid. Tapos ito yung ating needle, yung butas ng needle is nasa baba. So ayan, tapos ilalagay lang natin siya dyan. Medyo nag-struggle ako sa paglalagay ng sinulid ko. So, yan. Kasi masyadong maliit yung butas. If ever meron kayo yung, di ko alam kung anong tawag doon yung parang plate. Tapos, ilulusot mo din siya sa needle para mas madaling mailagay yung thread. Then, ayan na guys. Yan na yung part sa taas ng thread natin. So, next naman natin is yung lower thread naman. So, ayan na. Ayan na itsura niya. Anyway, lagi nasa ilalim ng pressure foot yung ating sinulid. Next naman, yung ating sinulid sa baba. So, bubuksan natin yung ating bobbin case kasi dyan natin ilalagay yung ating bobbin, yung winind natin kanina.
na thread. So, dito medyo tricky yung paglalagay. Ayan. Tapos may i-hook tayo dyan sa gilid. Hindi nyo makikita pero mamaya ipo-focus ko kung saan nyo i-hook. Meron dyan sa gilid na i-hook nyo yung thread. Ayan o. Pag smooth yung pag-iikot ng bobbin. Ibig sabihin okay yung paglalagay natin ng thread. So, ayun guys, ipo-focus ko yung ating paglalagay. Ayan yung part na yan. Wait lang. Ayan, lalagay ko muna yung bobbin. Tapos yung part na yan, dyan yung i-hook yung ating thread. Ayan, ganyan siya. Uulitin ko guys. Dyan yung i-hook yung thread. Dyan. Then, okay na yan. Okay na yan guys. So, okay na yung ating upper thread at saka lower thread. So, close na natin yung ating bobbin case. And then, hindi siya nagtatapos yung ating paglalagay ng ating thread. Or yung ating set ng ating thread. So, ayan na. Ito, medyo tricky din. Kasi hahatakin natin palabas yung lower thread. Papunta sa ating plate. Ilo-lower lang natin yung ating needle. Tapos, hahatakin natin. Tapos, hahatakin niya yung lower thread. Ayan o. Nasa ibabaw na siya. As you can see, ganyan lang. Ibababa lang natin yung ating thread. Yung ating needle rather. Para makuha yung lower thread. Tapos, okay na yan guys. So, ready to pagtatahi na tayo ng ating mga project. So, lagi lang natin tatandaan na ilalagay natin sa lower ng pressure foot yung mga thread. Hindi siya sa ibabaw ha. Dapat nasa baba siya ng pressure foot. Nasa ilalim. Yan. Nasa ilalim siya. Tapos ilalagay natin siya patalikod. Yan. Ganyan yung setup bago tayo magtahi. Okay. Para sa ating namang stitches at saka yung ating tension. I-explain ko sa inyo mamaya. Pero yung akin, dalawa lang kasi stitches na to. Zigzag at saka yung straight lang. So, first na atin itatry naman is yung zigzag muna tayo guys para makita natin yung difference. Dun tayo sa zigzag. Then, i-level natin yung length niya into 1. So, bababa lang natin yung ating pressure foot. Ayan. Anyway, may video naman ako yan. Check my other video for that part. Then, ayan guys, yung ating zigzag. Unang zigzag natin. As you can see, napaka-fine ng pagtatahi ng zigzag na to. Tapos, meron nga pala tayong cutter sa gilid ng ating thread. Ayan yung ating first zigzag. Next naman is, ililipat natin sa number 2 yung ating pagtatahi sa zigzag. So, pagtatahi talaga, medyo maingay lang talaga siya, guys. And then, anyway, guys, meron nga pala akong video kung paano maglinis ng ating portable sewing machine. So, check my video. Next naman is yung ating number 4. Titingnan natin kung ano yung mga difference ng zigzag sa difference length niya. Ayan. Sa ano naman, parang lalaruin nyo kung tama yung timpla ng thread natin o yung pagtatahi natin. Kasi minsan, iba-iba yung texture ng ating mga tela. So, iba-iba din yung tension,
yung higpit, yung mga ganun, luwag ng ating thread. Kaya minsan dapat i-check, gagawa muna kayo ng sample na same ng tela na gagawin nyo sa project nyo para malaman nyo kung paano nyo i-adjust yung tension at saka yung mga sigsagan. Yan mabuti. So, ayan, makikita nyo yung difference ng ating zigzag, guys. Yung una yung napaka-fine ng tahe, tapos magiging wide siya hanggang sa hindi na siya a little bit zigzag na lang siya. Tapos malaki yung space niya. So, next naman natin is titingnan natin yung ganyang level ng zigzag. So, same zigzag lang naman sila, pero nagkakaiba-iba din yung mga length niya. So, dapat i-try nyo muna talaga sa sample ng fabric niya. And then, this is the difference. Ay, mga pagkakaiba-iba ng mga zigzag. Try naman natin yung iba. So, yan. Ito naman, yung parang hindi na siya ganong zigzag, guys. So, i-adjust nyo lang din talaga. Ayan o. Makikita nyo yung difference na parang hindi na siya zigzag. So, ayun yung level na yan. Ito yung pinakamaliit na zigzag. Try natin. Papakita ko sa inyo kung gaano kaliit siya. Kung ano yung difference niya. So, ayan guys. Please subscribe to my YouTube channel para notify kayo every time na mag-upload ako ng aking video about sewing machine. About pagtatahe, about sewer, ganyan. Ito na yung pinaka-last na level ng ating zigzag. Okay guys, ito na yung mga difference ng mga zigzag. So, dadako naman tayo. Pupunta naman tayo sa straight stitch. So, ayan yung sa number 1 naman tayo sa length. By the way guys, yung ating fabric dyan sa sample na yan is yung neoprene fabric siya. So, medyo makapal siya and then medyo stretch siya pero hindi ganun ka-stretch. So, ito yung ating number 1 length ng ating straight. So, parang maliliit lang siya talaga. Maliliit lang yung mga spacing niya. So, parang itong stitch na to is bagay sa paggagawa ng mga maliliit na project like face mask, mga ganun ka girl. Yung pagtatahi talaga is sa fashion. So, ililipat naman natin sa level 4 na yung ating length. So, makikita nyo dito kung ano yung different naman ng straight. For me kasi straight and zigzag lang naman yung masyadong ginagamit sa pagtatahe. Mostly talaga yung straight. So, kaya hindi na ako nag-attempt na bumili na mas maraming stitches kasi zigzag and straight is fine na sa akin. Okay na yun. Ito naman, i-adjust natin yung ating tension. So, sa tension naman guys, every fabric, iba-iba din dapat. Kaya, yung napaka-importante na itutry nyo muna yung magtahe sa mga sample talaga kasi iba-iba yung texture ng mga tela. So, iba-iba din yung tension niya. Mostly kasi minsan
Iba yung tela pang punda, iba yung tela pang mga shorts, damit, at saka ng mga pang mask. So, advice ko lang sa inyo na bago nyo tahiin yung inyong project is maglalagay muna, sasample nyo muna sa ibang tela, ganun. As you can see guys, yung tension nito is niluwagan ko. Ayan, ilalagay ko sa level 9. Makikita nyo yung difference nito. Ayan na yung ating parang humigpit yung ating humigpit yung ating tension, kaya nagkaganyan siya, nagka-crumple yung ating fabric. So, pwede to sa mga shearing dress, ganon, yung ganyan. Tingnan nyo, masyadong maluwag yung ating thread. Kaya itong tension na to guys, napaka-importante sa pagtatahi. Kasi pwede mong mahigpitan or pwede mong maluwagan yung iyong pagtatahi. Pag mahigpit naman is, paghatak nyo ng fabric is, mapuputol yung thread. So, syempre, ayaw natin yan. Ito naman, ibang fabric naman yung ating gagamitin. Ito ay polycotton fabric. So, hindi siya stretchy. Ito yung mga ginagamit sa mga bedsheet at saka mga punda. Ayan siya. Ayan guys, sobrang higpit ng ating tension kaya nagka-crumple siya. So, bagay yon sa mga shearing talaga. Ayan. So, i-adjust naman natin yung ating tension into lower level. Okay. Sana may natutunan kayo sa tutorial na to guys. Ayan. Ito yung maluwag na tension. Ako guys, kasi minsan tinatry ko muna talaga sa mga fabric, same fabric ng gagawin kong project para yung tension ma-adjust ko. So, look at the difference. Ito na yung ating sample lang stitch. So, patapos na tayo guys. Sana umabot kayo sa pag-explain na to. So, ayan yung dalawang guhit na yun, 4 and 5 and 3 pala. 4, 5, 3 is yung mga usually na normal yung tension. Hindi siya maluwag, hindi siya masikip. Nasa middle lang siya. So, nasa inyo naman yun, yung kind ng fabric na gagamitin nyo kung anong tension yung dapat, diba? Okay. Tingnan yung difference niya. Hindi masyadong maliwanag kasi ayan, look at that. Yung isa, mayroong mga dots siya sa pagtatahi niya pagka masyadong mahigpit yung ating tension. So, ito yung ating mga sample. Sana may natutunan kayo sa video na ito. See you in my next video. Bye-bye!